Alam nyo ba na mayroong isa pang Rio de Janeiro dito sa Pilipinas? Dito ako ngayon sa Tarlac, dito sa bundok. At puntahan namin ngayon ang statue ng Jesus Christ. Puntahan natin ngayon ang pangalawang Rio de Janeiro ng Pilipinas. Tingnan natin kung saan yung mas maganda, yung Rio de Janeiro ng Leyte or yung Rio de Janeiro ng Tarlac. Wow, so unlike the one in Leyte, we don't have to hike anywhere, we can just drive there. Just makes it a whole lot less adventurous because we can just drive here. Yeah, diba? Walang hiking. Okay, so nandito na po kami sa Rio de Janeiro number 2. Under construction pa. Kuya, ano nangyari sa likod ni Jesus? Ano nangyari sa likod niya? Ah, talaga? Sige ha, galingan nyo ha. Saan yung mas malaki? Yung sa Brazil or dito? So ito yung barkada ko na nag-aayos sa statue na to. So, kailan kayo nag-start? Mga ano lang pa, mga Monday ata, Lunes. Ah, Monday. Oo. Tapos ano ngayon? Sabado ngayon. Saturday. 1 week na pala. Gano'n siya kataas, kuya? Alam mo? Mga 30 feet. 30 feet? Oo, 30 feet Grabe. Ang galing. Pwedeng paakyat po? Pwede. Pwede ako mag-akyat dun? Pwede, kung Oh, nasa sige. sa'yo yun, kung kakayanin mo. Kaya, kaya ko. Oo. Kaya ko yan. Kakayanin mo. Safety ka Sa naman dati dyan kong buhay, onggoy ako. Ah. Alright, I got permission to climb this thing, so I'm climbing it. Let's do this. Go. Hey kuya, you missed a spot. Hindi pa tapos. Tapusin ko na lang ha. So nandito na ako sa pinakataas. Ito ang Jesus Christ statue, likod niya. Pag nandito ka sa tabi ng ulo ni Jesus Cristo, mas maganda ang view, promise. So tingnan nyo. Walang bawal dito. Sa Australia, sobrang bawal to. Yung scaffolding sa ibang mga probinsya, bamboo lang. Eto, matibay. Parang matibay. Tignan nyo sa loob ng bag na to. Wow, ito ang original daw. Grabe. Pinalaki lang nila. Naging ganito na siya. Hala, astig. Ito, 30 feet. Ito, half a foot.
galing nila. Ang galing nyo, pre. Kaway kayo dyan. Oh! Oh, wow. This is a scary job, man. Fixing the Jesus Christ statue on the edge of a mountain. Woohoo! Grabe ang taas. Tingnan nyo. Woo! So, ganito pala ang feeling pag makatabi ka kay Jesus Cristo. Ayasin ko muna ang statue na to. Ayan. Mas maganda na. Napakataas. Baba na po si Dwayne. Grabe hero. Spiderman. May Spiderman dito sa Pilipinas. Diba? Grabe. Eh, kanino kasalanan yun? Sabi ko nga, Spiderman. Palakpak tayo dyan. Sige! As I literally lumapit kay Kristo. Hopefully no one gets offended by that actually. Okay. And that is why it is more fun in the Philippines. Nothing here is illegal. There is nothing here that you cannot do except for drugs. Don't do drugs. You can do everything else.